Yan mga kalingap, at ito po si Kalingap Alvin, at today ay bisitahin po natin yung kumustahin po natin si Ate Julie mga kalingap. Kasama ko po si Mang Buena. Ayan po mga kalingap yung pabahay natin kay Ate Julie. May gate na oh. Ayan mga kalingap. May gate. Upo ka Toy. Dito ka oh. Mausap-usap tayo. Yan ay. Kamusta na? Ano na? 'Di ba gumanda na yung bahay niyo? Anong pakiramdam na nawala ka na doon sa dati niyong bahay? Na ano? Maayos naman po. Naayos na. Namimiss mo ba yung dati mong bahay? Hindi na. Sinong namimiss mo pala? Si ate po. Sa Jamaica. Nag-aaral. Kala ko nasa taas. Nag-aaral. Ikaw, kamusta yung pag-aaral mo? Ayos naman po. Parang nakikita ko sa iyo mo na may dinaramdam ka. Ano yung may sama ka bang loob? Pwede mo sabihin sa amin. May galit ka ba? Baka may mga pagkakataon na nagagalit ka kasi meron kang sama ng loob. Ano ba yung gusto mong pangarap mo? Ano yung gusto mong makuha sa buhay mo? May pangarap ka ba? Anong pangarap mo daw? Gusto mo bang maging PBA? Magaling ka daw mag-basketball eh. Ano ka eh, parang panglaban ka sa school? Basketball? Dati po. Ngayon na, wala na. Kasi nabalitaan ko kay mama mo na pabarkada ka daw. Totoo ba yun na pabarkada ka? Nanunto ka daw ng... Oo, nanunto ka daw. Bakit ka nanuntok? Ano ba? Sasabi ko po, pinapatungo po. Tapos, tigkurawan pa ako. Sinigawan ka. Tapos nang sinigawan ka, hindi mo napigilan, sinuntok. Hindi ko nga po ito sinuntok. Hindi mo sinuntok. Anong ginawa mo? May po, para ano ko lang po. Anong ginawa mo? Parang tinulak mo. Tigtulak ko po, pinatukaw ko. Tapos, kumbaga, sasabihan mo na umupo, sinigawan ka. Sabi po sa kuya, o bakit sila hindi na nakaturukaw? Kurahan pa mga kayo. Tapos hindi lang daw yan isang beses eh. Mayroon ka pa bang ibang nasuntok? May dalawa daw eh. Dalawa daw ikaw na suntok. May sumbong din si mama mo na magbabato ka daw ng bubong. Ito ba yun? Ha? Anong nangyari dito, Ate Julie? Yung about po sa yung nagpunta naman po sa Oo. school. Ano po kasi, nung parang, din po ako kasi po nagpunta na dito po yung parang, in lang po nung nung anak po nung nasa abroad nga po yung nanay, sa Malaysia daw, Princess Sofia tawag. Nagpunta na dito, nag-usap na po kami. Pero sabi ko po sa kanya, mas maganda po idaan mo po di sa teacher para po mapagsadya malaman yung po baga. Muyo po ko lang mapagbukaso po ng GC namin sa grade 6.
Nasa GC na, kasi dami po baga namin mga nanay doon Oo. sa anong 38 po ata kami. Hindi para kung naano kong emosyon po bilang nanay, ba't po kailangan magdaan pa doon sa GC? Inausap na po kami dito sa bahay. Sabi ko nga po, and then doon sa teacher, baka po pwede naman pupunta niyo yung teacher. Hindi na po sige, yun po. Sabi sa, ang sasakit po ng salita niya sa akin, siyempre na mo, para ano man po, anak ko din po bagayan. Sasalita Kagaya nung sabi sa'yo sa GC. po sa GC po. Anong sabi sa'yo Sabi sa nga po GC? sa akin, ang ano niya daw po bububugin daw yung anak niya na pinaghingan daw po nito. Sabi ko, alamin mo na muna ang totoo bago ka ako magparatag sa anak ko. Ganun. Sabi ko, di ko na maitutolerate kung talaga nagkamali ang anak ko. Sabi ko po, ganun. Tapos sabi niya sa akin, nagasahuli po parang naano na po kung hanggang meron na pong mga nanay na nagsasalita na huwag na pong ano sa GC kasi nakakahiya po baga. Kasi yung sa GC, parang kung may madala pong mga ano sa school, yung ganun. Tapos ano po, Hindi naman pala totoong sinuntok, sabi niya. hindi po. Yun po sabi ng nanay ko, tiyain po, yung nag-aalaga dyan. Yun lagi po nag-wifi kay Ate Ila. Oo. Yun po yung kaklase niya po. Hindi man daw Hindi sinuntok. po. Hindi man niya po yun. Kasi ano, may ginagawa po sila. Ngayon nakatarayo po nasa nanata po. Yun. Bakit? Anong may nagsabi-sabi mo nung may... Ay, nung una naman po yung kalingap. Ay, iba yun. Iba po yung ngayon na naman kalingap sa school naman. Ay, may sinuntok ka talaga? Meron po talaga si siyang sinuntok ka lang. Pero nag-ano na po yung sa barangay. O, paano? Bakit mo sinuntok? Bakit mo sinuntok? Narayo po kaming basketball duman sa ano nila. Pag Sinong nagdayo? kami po, tas Nagdayo kayo. pag nauli po kami, tigang haramo kaming bugtiyan. Ah, hinahamon kayo ng suntukan pag pauwi na. Ito pong nagmumotor sinda, dikit po akong mabunggan. Tas Hindi ka masagasaan ng motor. tas banggi po, nahiling niyo po. Tas Kagab sinabi ko po sa mga kabarkada ko. parang binubuli ka. Binubuli ka tapos niresbakan nyo. Ayun, mali yun. Hindi dapat mo yung ginawa kahit na ganun yung ginagawa. Kalingap sabi ko sa akin. Kasi hindi yan matatapos eh. Paano naman sila na naman yung magre-resback Oh, sa inyo? nagpatulog ko kalingap kasi may pagbabanta na po. Ngayon, sa kanila na pag nakita daw po sa barangay Manggisok, bubugin niya daw po. Oh. Hindi na po yun kung saan kaklase na po niya. Nag-day school pa sa Manggisok ay. Yung mga kaklase na po yan ang nagbabanta dito na pag nakita sa Manggisok, bubugin nga po yan. Pero nung mag-usap po kami sa barangay, kasi binagbarangay nga po yung nanay, at nag-aalala daw po kasi pinamedical, nagkapupol daw yung anak niya. Ngayon po, nagharap po kami, syempre po, nagkakapagis yung anak ko. Tapos, yung anak ko lang po yung nasuntok. Pero pito po talaga yung parang nadamay kasi makakasama nga daw. Di, ang ano po din, napag-usapan po kung ano, sabi paggamot ng nanay. Ang ano nun, sabi kung halimbawa daw po kalingap, kung magkano ang gastusin niya doon, paghahatian namin. Hanggang ngayon po, wala po, di na po nagbalik. Po, kano na pong nangyari. Wala. Kumbaga pinagtulungan nyo. Hindi po. Hinawakan po nung isa. Oo. Nung mahawakan nung isa, sinuntok naman itong anak ko. Kumbaga pinagplanohan nyo ng Ngayon, mag-resback. sabi ko po sa kanila, hindi dapat ganun. Kasi Hindi alam ko na dapat pala ganun. nagawa yun ng mali. Taga-rito di po yung lula nun. Dapat isinubok Mali yung yun. ginagawa. Hindi yung ganyan. Kahit ba sabihin may ginawa sa kanila yung una. Siyempre sa mata ng mga tao, siya na yung ano po. Kasi siya yung nanuntok, siya na yung nag-ano. Oo. Yung pong inaano ko. Kaya sabi ko sa kanila, sige po. Mga barkada mo yung ganon. Kumbaga nag-udyok sa'yo, sige tirahin natin yung ganon sabi nung barkada mo. Oo, siya po. Sabi nga po rin sa barangay, kung halimbawa sabihan pala siya na kumain ka ng tayo, kakain ka naman at nagsunod lang din po bagang ganun daw, sinuntok niya. Parang ano kasi yan parang Tapos nung sa barangay, ganti. di man nagharap yung nagsabi sa kanya na suntukin niya. Di man din nakiharap. Oo. Kasi parang gantihan yun yung naging ano dun Ang hirap ganti dun sa ano. Pero Ang hirap kalinga pag may mga anak na lalaki. Ano? ano lang. Nag-challenge ako kalinga. Ako naman, kaya nagdaan ako din yung elementary days. Elementary days lang naman. High school, napagdaanan ko din yung first year high school. Kasi may mga nambubuli. Ikaw, binubuli kami. Hindi ako nagpatinag doon sa, binugbog ko yung nambubuli sa akin. Ikaw din po pala. Oo, pero, mali pala. Diba? Mali pala. Ano toy? Na-realize mo mali pala. Diba? Hindi mo na uulitin. Yun, mali pala. Kasi pangit. Nag-guidance kayo. Hindi man. Ba't walang guidance? Barangay na, diretso barangay. Kasi high school po yung inano niya. Taga rito po sa Balite. High school. Po, high school na po yun. Pero Siya, po sila. anong ano mo? Grade 6 po siya elementary.
Pero yung huli po ngayon, yan po talaga yung kaklase niya yun. Hindi po sila nga na principal, hindi po na Na sa grade 6. Kasi parang Hindi mo man pala sinuntok pero ang balita, iba man pala. sinuntok niya po talaga yung una. Pero yung Yung ngayon, pangalawa? pangalawa po sa school yun, nung Hindi isa man. sinuntok daw po niya, pala po, tinulak lang kasi nakikusap lang po. Parang fake news. Ginagawa nga, salita, bakit daw yung iba hindi na po? Siya pinapa-opo. Parang sa ano niya nga po, naitulak daw po niya yung, pinunta na po ako ng tiya, akala ko okay na po nag-usap kami. Pero sabi ko na mo, pagsasabihan ko kasi para sobrang na po. Sabi ko, hindi ko po kukonsider yung anak ko, na ganun po yung ginagawa. Pero ang maganda po niyan ate, sabihin mo din po doon sa teacher, para po magalitan to kung ano man po. Kamusta yung sa sumbong mo ating may binabato pala ito? Anong binabato nito? Dati po. Oo. Binabato dito sa bago. O sobrang kalingat. Nagbago-bago man na po. Nagbago ka na. Huwag mo na ulitin ha. Kalingat. Masama yun. At yung dati yung bahay, ano? Po niya na talaga po, sobrang. Ang tanong ko, mahal mo ba si mama mo? Mahal mo pala, huwag mong pagpara, anuhin. Para stressin. Hindi na ako sa konsumisyon yung kalingat. Patayin, ewan ba? Gusto ko, pag naarawan magkakapag. Huwag ka lang makibarkada sa, alam mo na, sa mga barumbado. Huwag ka lang sasama sa mga ano. Ano lang po niya kalingat at nakagalitan niya sa nag-iusin na daw yan. Sabi ko, mahuli lang kita. Huwag ka rin mag-yosi kasi hindi man yun pang-gwapo. Nga po. Hindi ko kalingat, sakit baga, sakit. Sakit ang hanap mo niyan. Oo. Sa barkada yung kalingap. Kasi siyempre, kung ang mga barkada niya nagaganon, siyempre, mga ano siya. Wag, ano ka na lang. Diba mag-aral kang mag-gitara. Yung mga panggwapo. Mag-aral ka ng mag-drums. Kagamitin parang sa simbahan. Importante may magkaroon siya ng bagong mga kaibigan. Diba doon sa Living Water may mag-attend ka. May mga kabataan doon, makisama ka doon, 'di ba? Kailangan mo gawin to para hindi ka mapariwara kasi ang nakikita ko sa iyo kapag ka nagpatuloy ka sa ginagawa mo, pwedeng makita mo yung mga dito, yung may mga asawa. May asawa na madaming anak, tapos walang mga gutom-gutom din yung anak. Ganun pwedeng mangyari. Tapos, nag-aaral ka ng bisyo. Alam ko matalino ka, pero kailangan makaiwas ka dun sa kalagayan na masadla ka sa kalagayan. Asawa ka, hindi ka pa nakapagtapos, nabarkada ka kasi, di ba? Hindi nagkaano. Pero kung ngayon pa lang, babaguhin mo na yung isip mo na maglilingkod ka na sa Panginoon, magigitara ka na, kakanta ka na sa Panginoon. Yun, magiging barkada mo yung mga may pag-ibig din sa Panginoon. Sa youth, kailangan mo yun. Makapagtapos ka, malay mo kung anong maging engineer ka, maging doktor ka. Diba? Maging scholar ka, di ba? Ang ganda. O yung maging future mo, may sasakyan ka, ganda yung bahay mo, maganda yung asawa mo. Di ba? Ganun ang pangarap. Ngayon pa lang, bata ka pa, marami kang future kung ano yung gustong passion mo. Ano ba ang passion mo? Basketball? O pwede kang mag-vlog sa basketball. Papakita mo yung galing mo sa vlog. Ganun yung mga ganun yung mga pangarap na pwedeng hindi yung maging sikat lang sa mga barangay kasi kayo yung mga malalakas. O, wag ganun. Kailangan maganda yung papasukin mo. Sama ka sa youth. Umon. Sa mga youth. Alam mo yung youth, yan sa Living Water. Sama ka dun. Di ba? In-invite ka din dun. Ayaw mo lang. Okay talaga. Magsama ka. Kasi yun yung sa'yo, ng isip mo. Makaka-refresh. Kasi kung yung mga barkada mo, alam mo, minsan yung mga barkada, yun yung nagtuturo sa'yo ng mga bisyo. O tara, inuman tayo. Diba? Nagpa-practice yan Di paano na pag na-addict na? Wala man pambiling alak o kung ano na lang. Magawa na ng mga kalukuhan para masikratan yung bisyo. Tapos may mga babae pa dyan. Paano kung makabuntis ka? Patay na. Mama na naman. Lola na si Ate Julie. May girlfriend ka? Magkanda o ka. Wala pa naman, grade 6 pa lang yung Basta ka lang.
paunahin mo yung sa Panginoon, magsimba ka ulit, ba? At diyan sa youth, diyan sa Living Water, meron diyan. Kahit si Ate Julie, magsimba ka ulit. Ate Julie, para yung mga problema makayanan natin, hindi tayo malulong sa problema. Kasi ito si Umon parang din siya parang nag-observe din siya, kagaya nung sana na lang open yan. Alam ko naman kasi lalaki man yun. Hindi, ang gusto ko po kasi po ilang taon ka na Umon? 13. Maano yan parang curious pa yan sa mga bagay-bagay. Oo, 13. O, testing pala mga yan. Hanggang sa dyan na tuloy-tuloy hanggang sa tumanda. Pero, talino naman ito si Amon. Sabi nga po nung teacher, Pakikinig ito. talino naman daw po yung kalampasaway. Yun lang. Maganda sana yung bati, matalino kaso pasaway. Pasaway. Lang. Siguro ganyan talaga po mga lalaki. Mangarap tayo ng maganda. Amon, mangarap ka, may karoon ka ng sasakyan, karoon ka ng bahay, magkapamilya ka ng masaya. Ganun ang pangarap. Grabe po, sabi ko kalingap sa kanila. 13 years old. Maging motivation yung kanila. Alam nyo, 13 years old, diyan na yun dapat makakita, yung pangarap, mabuild yung pangarap ng bata. Kasi ako, galing man ako sa, mahirap din naman yung, magsasaka yung nanay ko, broken, single mother pa. Mahirap talaga yung sitwasyon namin, pero lagi akong pinapangaralan ng nanay ko na kailangan mo magsumikap. Umano yun sa isip ko na nagtatak, tapos sana paglaki ko diba po, maging maayos. Oo. Yan, okay naman. Hindi kagaya nung mga naululong na talaga sa bisyo, na halos mangutang-utang na sa tindahan kasi mabisyo yung asawa. Yung pangit tingnan, di ba? Ito Ate Julie, at pang bigay ni Tita Emmy. Meron kayong pera galing kay Tita Emmy. At pag-pray din natin yung death anniversary ng anak ni Tita Emmy, kasi namatayan ng anak din kagaya mo, namatayan ka diba ng anak. At sige Ate Julie, at pakabayad ka, at pray din natin yung kalagayan yung anniversary nung namatay na anak ni Sasakit din po yung kanila. Kalingap po. Gusto ko mo pasalamat kay Tita Emmy. Kahit po ganun. Sige. Tita Emmy and Tito Dan, maraming salamat po. At hindi niyo po ako sinusukuhan kahit puro pang-disappoint na po ang nangyayari po pag God bless na lang po. Sige, salamat din. Ayan mga kalingap, at salamat po sa pagsubaybay sa ating charity vlog ito po. At hanggang ngayon, nakaalalay pa rin sina Ate Emmy, Tito Dan, sa beneficiary natin na sina Ate Julie, si Jamaica wala pa na. At sana makita natin ulit. September 6 kalingap. Sa malapit na pong mag-visit. Nakaka-excited na kalingap. Mag-visit ba si kayo mag-visit. Bibisitahin daw po si Jamaica. Salamat po at God bless.